Matagumpay na natapos ang 5 araw na Water Search and Rescue o WASAR training ng Philippine National Police Bicol sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City nitong Biyernes. 43 pulis mula sa iba't ibang lalawigan ng Bicol ang nakilahok sa nasabing pagsasanay na pinangunahan ng Philippine Coast Guard. Lunes, April 7 nang muli itong umarangkada sa bayan ng Santo Domingo, Albay. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Gallardo Galigo ng 1st Provincial Mobile Force Company, class marcher sa isinagawang WASAR, iba ang pagsasanay na ito. Aniya, nadagdagan ang kanyang kaalaman sa tamang paraan ng pagresponde sa mga sakuna sa tubig. Itong pagtitraining na ito, mas lalong nadagdagan ang aming kaalaman kung paano ang tamang pag-rescue sa mga nalulunod, tapos ang pag-save ng buhay na nasa ng dagat o anumang tubig. Kahit sa ibang probinsya, alam naman natin na palagi tayong dinadaanan ng mga sakuna, lalo na pagbaha, pagbagyo. Kaya malaking tulong rin ito sa amin. Ibinahagi naman ni Patrolman Nino Marlo Soreta ng Masbate 1st Provincial Mobile Force Company ang kanyang kasiyahan sa kabila ng kahirapan ng pagsasanay. Handa niya aniyang ibahagi ang kanyang natutunan sa kanyang mga kapwa-pulis sa kanilang lalawigan. May mga training din ako dati pero itong Water Search and Rescue ay first time ko pa lang po. Marami akong natutunan tulad ng life saving, boat paddling, and proper na tying sa paghila ng bangka ng tao at kung ano-ano pa. Para kay Police Brigadier General Andre Dizon, ang matagumpay na pagtatapos ng pagsasanay ay isang malaking hakbang tungo sa mas ligtas at maayos na pagresponde sa mga sakuna sa rehiyon. Water Search and Rescue training is very timely dahil ang Bicol is typhoon or disaster prone area. So we deem it proper to train more personnel na ready and alert to any eventuality. So this is a continuing training and we are going to share this with other government agencies. In fact, even the private sectors are willing to be trained with this kind of special training. Ang WASAR training ay naglalayong maging handa ang PNP sa mga posibleng emerhensya sa katubigan, lalo na sa Bicol Region na madalas tamaan ng mga kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.